Is ya ko karon guys kay magtanom ko kuan lubi kay karon nga buwan hindi kita tawag sa mga karaan bitay ron ana bang nay pagkaugma mo pulmo na karon may tanom og lubi sa saging nagdapo ko masan makatanom ko sa una gid sa lolo sa kadlaw kuno is kapunuan dako nag-advantage ni tunda ni ako ni tanong guys ni ako karon dire nga postura ay sa liat ba naman ning tinanom po ni siyang manghod ang tam naglubida ni dapit ikuangan hinluono ning lubi guys di lang kamao ni ako manghod mo atiman lubi manisaw na baga ni bunga nga to atong tanom tong mga tagas pero okay lang kay hinahinayan ba no oh wala dani ko magkalot na lang ning gikuan sige guys salamat sa pagtanaw kay hanan ni buhuan kay tanom medyo lomlomo gamay ba hindi makita ako ning kuanan inja okay to pang saging okay ko na ning kuanon sakto na ni kalawom ay lisura trabaho din basta mag-uma lisod po doon nabawon mo kay tendensya na niwang niya dali ra siya makuan ba mga patong yung gamot hangin nun kuan kana dali ra matumba ini mo na ni siya guys ano dagan ani guys ini pagtanong lubi saktuan sa panyamubuho ba diretso lang kagay kanang mga turot mga niwang ano minusog bunga dapat gini sabihin kanang pusod ba kanang pili kanang isa kabulig nga ladya ados tumoy kuha kag isa ka buok mga onjit kita si kagwan kaya na-obserbahan to sa lolo di tanam dyan kanang bitay ba kaya naman yung nasuwayan dyan araw magagawin dati man ang pudhinlo paso-asuhan harbisa ka ng harbisa sagda na nimo para anay nagdago kuwag aso dabok-dabok ba yan yung mau na ni siya sagda na siya mabuhi na okay kato na pong saging ron tatawad sige thank you for watching hinluan ni saging lubi guys kaya ron 100 munasan ito yung hinluan kuha mo dyan hasta ginit wala sundang na pagkakan malagit ng munasan guys kita naman po isang manghod lagi ito yung kitang puna ng lubi okay kaya yung bakong dito na ito sa aging